Good afternoon, I'm Jess De Los Santos. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Cignal TV's 1 News, Radyo 5 and 1PH. We begin with the latest numbers from the Health Department on the confirmed COVID-19 cases in the country. This morning, 39 new patients under investigation or PUIs tested positive for the coronavirus disease, raising the total to 501 from 462. Our recoveries are now at 19, while deaths remain at 33. Yesterday, the Health Department recorded its biggest jump of COVID-19 cases with 82 PUIs testing positive. Ngayon naman, sinagot ng ilang senador ang reklamo ng ilang kongresista kaugnay ng amendments na ipinasok ng Senado sa panukalang batas para sa additional powers ni Pangulong Duterte. Kaugnay pa rin niya ng pagtugon sa mga pangangailangan bunsod ng paglaganap ng COVID-19 sa bansa. Para sa detalye, umaaksyon live si Mean Los Baños. Mean, pero hindi ba inadapt na ng lower house yung bersyon ng Senado ng bill? Yun nga, Jess, mismo yung punto ng mga senador doon sa puna ng ilang mga mambabatas dahil inadopt naman nila o kinopya naman nila yung bersyon ng Senado nitong partikular na panukalang batas na ito na nagbibigay ng special powers sa Pangulo sa pagtugon sa problema ng COVID-19. Bakit daw ngayon biglang may reklamo? Nauna kasing binatikos ni Kalusugan Party List Representative Mike Defensor ang ilan sa mga napagkasundo ang probisyon sa Senado gaya ng special allowance para sa mga health workers na nasa frontline ngayon ng paglaban sa COVID-19. Bakit daw nilimitahan ng Senado ang compensation sa 100,000 pesos oras sa tamaan ng COVID ang health workers at 1 milyong piso para sa medical staff na mamamatay dahil sa COVID-19? Bakit daw hindi ibigay sa Pangulo ang kapangyarihan para magdesisyon sa ganitong usapin? Pero sagot ni Senador Ping Lacson, kung magrereklamo, bakit inadapt naman ng Kamara ang bersyon ng panukala ng Senado? Kasama sa deliberasyon sa plenaryo kagabi sina Executive Secretary Salvador Medialdea at Finance Secretary Dominguez. At bagamat napagod daw sila ay masaya naman daw ang dalawa sa kinalabasan ng batas. Kaya saan daw ba nanggagaling ang reklamo ng ilang kongresista? Just mismo si Senate President Tito Soto hindi rin daw maintindihan bakit biglang may reklamo ang ilang kongresista ngayon. Samantalang mula sa pag-file ng bill hanggang pagpasa sa third reading ay kasama nila ang mga gabinete, kasama na nga sila Medialdea, Dominguez, maging kalihim ng DSWD at USEC ng DOH. Wala naman daw reklamo ang mga ito at gustong-gusto pa raw ang lumabas na bersyon ng panukala. Sana daw ay hindi na lang inadapt ng Kamara ang batas o bersyon ng Senado kung ganun lang din. Payo din ni Senador Lacson, magbasa sila ng konstitusyon dahil ayon sa Senador, hindi naman sila pwedeng magbigay ng kapangyarihan sa Pangulo kung wala naman ito sa saligang batas. Giit pa ni Lacson, tuwing tumatayo siya sa plenaryo para mag-interpellate, ginagawa niya ang kanyang research para kaya niyang depensahan ang kanyang mga amendments. Matatandaan naman, Jess, na ang nag-iisang kumontra sa pagpasa ng panukala sa Senado ay si Senadora Risa Ontiveros. Giit ng Senadora, naniniwala siyang dapat lang buhusan ng pondo ang mga ahensya ng gobyerno ngayon para sa pagkain ng ating mga kababayan at pagsaayos ng health facilities na kailangan sa pagtugon sa problema dala ng COVID-19. Pero hindi na raw kailangan pa ng dagdag pang kapangyarihan para sa Pangulo. May sapat naman na raw kasi na batas at kapangyarihan na pwedeng paganahin para magbigay tulong sa ating mga kababayan. Bagay na kinwestiyon naman ni Speaker Alan Cayetano kung sinasabi raw kasi ng senadora na kailangang tulungan ang mga frontliners at bigyan ng pagkain ng mga may hirap na pamilya pero hindi kailangan ng emergency power, saan daw kukunin ang budget para dito? Dapat daw tandaan na nung inaprubahan nila ang budget para sa taong ito, wala namang nag-akala na magkakaroon ng COVID-19. Samantala, Jess, naghihintay pa rin tayo ng update mula sa Senado at maging sa Palasyo kung natanggap na ba ng Pangulo itong panukalang batas na kapwa na ipasa ng Kamara at ng Senado at kung mapipirmahan ba yan sa loob ng araw na ito. Jess? Okay, Mean, matanong ko lang yung naging pagtutol ng Kongreso, this is just from Congressman Mike Defensor, meron bang binanggit dito at least the House leadership nga kung meron din ba silang similar complaint? Ang sinasabi kanina ni Speaker Alan Cayetano, parang sana daw kung parang grandstanding lang ang gusto nila, nilagay nila lahat ng amendment na gusto nila. Parang ang dating nung sinasabi ni Speaker Cayetano, sana daw ginawang basic, kung baga yung ipinasang batas, ano lang daw ba ang kailangan? Flexibility lang naman para ma-realign at ma-reprogram ng Pangulo yung pondo. Parang hindi nila masyadong nagustuhan yung timpla na ang dami masyadong amendments na ipinagay ng Senado at parang ang pakiramdam nila, nilimitahan din yung powers na binigay sa Pangulo, Jess.
But at the same time, I was also going through yung reaction nga ni Senator Lacson dito, and he was saying granting the president such would be undue delegation of powers. Ano? So basically, mananatili yung posisyon ng Senado kaugnay doon sa ipinasang at least amendments doon sa version ng bill. Yes, kasi for example, yung nirereklamo ni Congressman Mike Defensor na 100,000 pesos para dun sa mga medical staff no natatamaan ng COVID-19 at 1 million para dun sa mga mamamatay. Para sa Senado, mahalaga na naglagay sila ng definite figures doon. Hindi kailangan daw na Pangulo pa yung magdesisyon tungkol doon. As much as possible kasi ang nangyari kahapon sa amendments dun sa floor, gusto ng mga senador kahit pabigyan ng flexibility si Pangulo, kung kayang lagyanan ng mismong amount yung mga tulong na ibibigay, maglalagay na sila for checks and balances and for transparency. Chester. Alright, maraming salamat, Mean Los Baños. House Speaker Alan Peter Cayetano fended off criticisms over the viral placard used in the special session yesterday. The placard reads, "Together with doctors and frontliners, we went to work for you, so please stay at home for us." The gesture earned ire from some legislators as well as netizens, describing it as insensitive. In defense, Cayetano explained that they were not comparing themselves to medical frontliners. He says that they are just echoing the message for everyone to stay at home. It's really not a time to play politics. It's just a time to do our job. And if we have to find creative ways to tell you stay at home, we'll do it, no? Even if ang kapalit ay kritisismo. Some private hospitals announced that they might temporarily close amid the rise in COVID-19 cases in the country. The Philippine Medical Association says that some private hospitals are worried over the lack of personal protective equipment or PPEs needed to perform their duties. The association also hopes that the deaths of 4 doctors are enough reason for all frontliners to be given adequate supplies. Moreover, PMA President Jose Santiago Jr. is asking the public to make full disclosure of their health conditions and if they have travel history to COVID-19 affected countries. The World Health Organization warns that the COVID-19 pandemic is accelerating. The WHO says more than 300,000 cases have now been reported worldwide, with nearly all countries reporting infections. It also renewed calls for world leaders to count on aggressive and targeted approach to the pandemic on top of imposing lockdowns. It took 67 days from the first reported case to reach the first 100,000 cases. 11 days for the second 100,000 cases. And just 4 days for the third 100,000 cases. Samantala, pahirapan ngayon ang pamimili sa mga supermarket dahil sa ipinatutupad na social distancing. Sa Mandaluyong, halos umabot na sa 1 kilometro ang haba ng pila sa isang supermarket. Para sa iba pang kaganapan dyan, nagbabalita live si Patricia Mangune. Pat, kamusta dyan? Halos kalahating kilometro na nga, Jess, ang haba ng inabot na pila ng mga mamimili dito sa isang supermarket sa Bonnie Avenue sa Mandaluyong City. Limitado lang kasi ang pinapayagang pumasok, kaya matagal din na nag-iintay ang mga mamimili. Bago pa man magbukas ng alas 6:30 ng umaga ang supermarket, nakapila na ang ilang mga mamimili. Kada may mga lalabas, 10-10 lang raw ang papapasukin para masunod ang social distancing sa loob. Kukunan din ng temperatura ang lahat ng papasok para masigurong wala silang lagnat. Pero dahil hindi maiwasang magdikit-dikit sa pila, ang nakabantay at naninita ang mga pulis sa Mandaluyong. Kaya ang pila umabot na ng mahigit kalahating kilometro. Ang mga residente tuloy na inabot ng 5 oras bago pa nakapamili. Ang ilan nagdala na ng upuan, may baon din silang biskwit at tubig na pamatid gutom dahil inaasahan nilang mahaba nga ang kanilang pag-iintay. Napapaupo na lang din sa bangketa ang iba at tiis-tiis na lang daw kahit pabilad sila sa arawan. Ang mga mamimiling walang sasakyan nagtsatsaga lang ding maglakad pa uwi, bit-bit ang mga naipamili. Pakinggan natin ang yung reaksyon ng ilang mamimiling nakausap natin. Sumasakit po yung paa ko kaya kumuha ko ng upuan eh. Hindi ka magtiyaga, wala.
Hindi kami ho kakain. Ay, masakit nga po sa tuhod, kaya nga napaupo na ako dito sa sobrang haba ng pila. Mas mahaba ngayon kasi payout po ng 4 piece ngayon, ma'am. Mahirap po, magtiyaga lang. Ngayon ko lang nakuha ang sahod eh. Kasi yung asawa ko natrapa doon sa Bulacan. Just mula nang maipatupad ang enhanced community quarantine, isa na talaga ang supermarket na ito sa pinipilahan dahil pinakamalapit sa mga residente. Dinadagsa rin ito dahil maaga na ito nagsasara pagsapit ng alas 7 ng gabi. Sa ibang mga supermarket na naikutan din natin, ganito rin ang sistema, limitado ang pinapapasok kaya mahaba rin ang mga pila. Jess? Alright, maraming salamat Patricia Mangunay, nag-uulat mula sa Mandaluyong. We'll pause for a short break. Our special coverage on the Luzon quarantine will be right back. And you're still watching the special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Cignal TV's 1 News, Radyo 5 and 1PH. Isinailalim na rin sa Extreme Enhanced Community Quarantine ang buong probinsya ng Pangasinan, kung saan 4 na ang naitalang kaso ng COVID-19. 2 sa mga ito ay namatay na. Para i-detalye sa atin ang sitwasyon doon, makakausap natin si Pangasinan Governor Amado Espino III. Governor, magandang umaga po. Magandang tanghali po, Sir Jess. Magandang Okay, tanghali po. Governor, matanong ko lang kasi yung idea natin ng Extreme Enhanced Community Quarantine, nauna na dito, of course, yung lungsod ng Quezon City. Matanong ko lang, is this going to be similar po doon sa ginawa nilang hakbang kung saan nag-declare sila ng mga hot zones saka warm zones? Meron po yung gano'n, but the province of Pangasinan, ang buo po kasi sa protocol po ng task force ng national government, sinusunod po namin yon. So, 2 or more, kailangan pong i-lockdown ng isang probinsya pag different towns po ang may cases. So we have 4 cases po ngayon, 2 po sa isang bayan, the town of Malasiki, isa po sa Bayambang, and 1 from Rosales. Yung sa Bayambang po and Rosales, namatay na po. Hello? Sige, go ahead, Governor. Namatay po sila, pumanaw na po yung 2. So required po kami na i-declare po ang buong probinsya ng extreme quarantine. And ito po mga towns na ito, itong 3 towns, rin po sila, nag-lockdown din po sila. So pina-fine-tune po namin naayos po namin yung guidelines base po dun sa mga recommendations ng mga national agencies and of course the national government. At yung mga concerns po namin dito, ina-add po namin, mailalabas po namin ngayong araw na ito yung guidelines. Okay, abangan namin yung guidelines na yan. So basically, Yes, sir, what you're saying is that yung lockdown, it's not going to be isolated in certain areas, but it's going to be province-wide. So ano yung mga paghihigpit po na aasahan ng mga residente natin? Of course, ang po namin, ang lockdown po namin was suggested by sa atin siyempre mga doctors din po ang pinapakinggan natin, saka ang ating mga opisyalis. Hanggang March 31 po kami. Yung lockdown po na yon, yung extreme quarantine. So, asahan po nila na medyo magiging stricto po lalo na po dun sa mga palengke po namin, sa mga bayan-bayan. Tinitingnan po namin yung sitwasyon dahil meron po kasi mga produkto na dumarating po ng hapon sa isang bayan. Meron din po yung mga ibang produkto na umaga po dumarating. So, yun po ang binabasa namin sa mga bayan-bayan, sa mga iba't ibang bayan-bayan dahil iba-iba po nila. Iba-iba po ang scheduling ng kanila, lalo na po yung sa mga essential needs. So, yun po. In coordination, of course, with the national government agencies, especially our uniformed officers. Yan po ang siyempre nagmamando po sila dyan. Sila po yung nagbabantay sa mga quarantine po natin. Quarantine areas. Mga checkpoints, mga checkpoints po natin. So, ngayon pong araw na ito, lalabas po yan. Actually, we are on the process. Siguro hanggang this afternoon may labas na po namin para maintindihan din po ng mga ibang opisyalis. But for now, medyo stricto po. Stricto na rin po dito. So,
mas lalo po natin ihigpitan yung movement ng mga tao and at the same time kung saan po sila nag-gather, nag-iipon. Okay, Gov, lastly, may update po ba tayo dun sa dalawa pang natitirang COVID-19 cases dyan sa inyong probinsya? Yung dalawa po, yung pasyente po kasi 4. So yung isa po is from the town of Bayambang. He is 77 years old. Ito po yung isang namatay. Ito po, I believe, nakuha niya po nung pumunta po siya sa Maynila. Na may na-meet po siya mga balikbayan na kamag-anak nila, tapos bumalik po siya dito. Yung isa naman po is from Rosales, balikbayan po siya. Meron po yung dalawa po sa bayan ng Malasiki. Yung isa po, katrabaho nitong nasa Bayambang, yung isa pong 54 years old. Tapos meron pong isang 70 years old na balikbayan po sa amin, pero galing lang po na Maynila, hindi po sa abroad. Yung contact tracing po ang medyo nahirapan po kami, pero okay na po yung sa Rosales. Nahanap na po namin lahat. Ito pong nasa Bayambang, siguro mga 70-80% na po na yung mga nahanap po namin. And dito po yung sa dalawang taga-Malasiki, naka-lockdown na rin po yung bayan, saka yung mga, lalo na po kung saan po sila sa mga barangay. Yung dalawa pong nasa provincial hospital, yung natitira, medyo okay naman po sitwasyon nila. 70 years old, saka 50 years old po na individual. Medyo maganda naman po mga ngatawan, pero tingnan po natin, inaalagaan naman po sila sa ating provincial hospital. Alright, maraming salamat po. Ingat kayo dyan, Pangasinan Governor Amado Espina III. Yes, sir. Maraming salamat po. Magandang hapon sa inyo. Thank you. Sinita sa checkpoint sa Gumaca, Quezon ang isang truck na may sakay na hindi bababa sa 20 pasahero kaninang hating gabi. Kita pa sa video na nagsisiksikan sa truck ang mga pasahero. Ayon sa mga otoridad, dumaan sa Gumaca ang truck papuntang Bicol. Isa-isa silang kinuna ng temperatura bago payagang dumaan. Ayon naman sa driver ng truck, naawa siya sa mga taong naglalakad sa highway. Ang ilan daw kasi sa mga ito mula pa ng Maynila. Para naman bigyang linaw ang balitang yan, makakausap natin sa linya ng telepono si Quezon Governor Danilo Suarez. Good morning, Governor. Magandang hapon po. Hindi nga nasunod yung tinatawag na social distancing, Gov, doon sa truck na naharang sa Gumaca, Quezon. Kaugnay po niyan, may mga patakaran ba tayo sa mga papasok at lalabas ng Quezon? Oo, meron kaming tinayong task force tungkol dito sa action na gagawin ng lalawigan. As a matter of fact, just we're 2 weeks ahead. Bago pa dumating itong COVID-19, meron na kami mga protocol na ginagawa at saka yung barangay, yung BERT na tinatawag namin, implemented na yung ginagawa na namin ngayon. But itong nangyari sa Gumaca, chinek namin yung mga tao, binigyan namin ng pagkain dahil sa pauwi ito ng Bicol. Most of them is going to Bicol. Hindi naman namin pwede hindi tulungan din ito. Kababayan din naman natin ito, katabing lalawigan namin. So, that's what's happening in other provinces. Dito naman sa Batangas, yung mga sinasambot namin sa kay Dodo Mandanas, yung taga-amin, tapos pagdating namin doon sa aming central area, after ma-check namin na body temperature kung ano-ano, kami na nagpapadala sa kanilang bayan. Okay, so may coordination naman with their respective LGUs after yung kuna ng body temperature, especially nga itong na-report natin na mga nagsisiksikan sa truck. Oo, yun lang, alam mo, ang nangyari dito, Jess, nung magsara yung mga factory nila, wala itong source of income. Hindi naman sila pwede makituloy doon sa, kung may kamag-anak man ito, they added burden pa sila doon sa hirap. Kaya they decided to, walang public transport, they decided just to walk. That this beyond our info, wala kaming info, nalaman namin ito nung tinawagan na kami nung aming mga kapwa governor sa mga boundary ng probinsya, meron ka ditong kwan. So we acted on that immediately. At ito namang nangyari sa Gumaca, tinulungan namin kasi papuntang Bicol yun eh. Alright, maraming salamat po. Quezon Governor Danilo Suarez, ingat po kayo dyan, sir. Tama. Ligtas na nakauwi sa kanilang pamilya ang 3 construction workers na nilakad ang Bataan hanggang Maynila sa gitna ng enhanced community quarantine.
Ang kanilang kwento sa report ni Justine Punsalang. Napayakap na lang ang kanyang anak kay Mang Lolito nang ligtas siyang makauwi sa kanilang bahay sa 13 Martires, Cavite kaninang madaling araw. Isa siya sa 3 construction workers na piniling maglakad pa uwi mula Orani sa Bataan. Halos 3 araw din silang naglakad. Kwento ng isa pang construction worker na si Harrison, agad silang pinatigil sa trabaho matapos ang deklarasyon ng Pangulo ng Enhanced Community Quarantine. Nakuha naman nila ang kanilang sweldo, pero agad din nilang ipinadala sa kanilang mga kaanak kaya halos wala lang natira sa kanila kahit man lang sa pangkain. Hindi rin sila nakatanggap ng relief goods dahil hindi naman daw sila residente sa lugar. Uraan ito Pampanga. Saan sa Pampanga, sir? Sa San Fernando? Sa may San Fernando, Pampanga po. Tapos po, Tapos nakakita po kami doon sa checkpoint po, yung mga sundalo po ron. Tinulungan po kami iangkas na sa truck po. Kaso ang problema nga lang po, yung sinakyan din namin truck, binabaring naman kami po sa NLEX. swerte namang isinakay sila ng isa pang delivery truck hanggang sa Camachile sa Quezon City. Dagdag pa ni Harrison, nagpapahinga sila tuwing matindi ang sikat ng araw. Tuwing gabi hanggang madaling araw naman sila naglalakad. Itinuturing naman nilang swerte ang bawat checkpoint na kanilang nadadaanan. Dito kasi sila nakakahingi ng makakain at maiinom. Yun nga lang, pagdating sa Maynila, ramdam nila ang paghihigpit sa seguridad. Pinagsasabihan pa sila na huwag magpakalat-kalat dahil sa umiiral na curfew. Ngayon po, wala pa po kami 3 minutong nakakaupo. Meron po nagsalita ata sa loob na tinanggihan kami na sabi, hayaan mo na lang sila dyan na maglakad kasi alam naman nilang titigas ng ulo nila, ganun po. Inabisuhan na lang daw sila ng mga taga-barangay na kung ipagpapatuloy ang kanilang paglalakad ay umiwas na lamang sa mga romorondang pulis para hindi mahuli. Mabuti na lamang at nang makita sila ng mga kawani ng Barangay 464 sa Sampaloc, Maynila ay agad silang kinupkop ng mga ito. Naawa naman po kami. Akita ko namin na apong-apo na po talaga sila. Kanina, nahirapan na sila maglakad daw. Ngayon nakauwi na sa kanilang mga pamilya, hindi pa rin nila maiwasan na mag-alala para naman sa mga naiwang kasama sa Bataan. Ang sa amin kasi, meron pa po kami naiwang kasama ron na hindi rin nakakauwi. Kasi meron pa po kami natatanda na kasama rin doon. Justine Punsalang, News 5. More stories coming your way. This is a special coverage of News 5, 1 News and 1PH and Radyo 5. Stay with us. And you're still watching the special coverage of the coronavirus crisis of News 5 with Cignal TV's 1 News, Radyo 5 and 1PH. Ipagkakaloob ng Kongreso at Senado sa Pangulo ang pag-direct sa operasyon ng ilang pribadong establishmento sa ilalim ng Bayanihan Act. Sa ganitong paraan daw kasi mapabibilis ang pagtugon sa kakulangan sa health facilities sa gitna ng banta ng COVID-19. Para sa tugon ng pribadong sektor dito, makakausap natin sa linya ng telepono si George Barcelon ng Philippine Chamber of Commerce and Industry. Sir, good afternoon. Good afternoon. Good afternoon, Jess. Sir, una, reaction po ninyo dito sa naging hakbang ho ng Kongreso na sa pag-grant ng emergency power sa ating Pangulo. Particularly nga on this particular provision, granting the President the power to at least direct operations of certain business entities. Yes. Kami naman, we're very supportive of itong bagong power na binigyan kay President because it's urgently needed, no? Sa private sector naman, in the past, as you can see, very supportive at saka disiplina naman ng private sector. Kung saan ng area ng kailangan, private sector has been more than generous to help. Itong bagong power na binigyan kay Presidente, yung realignment of the budget, I think is very timely. Kasi yung mga pera na kailangan sa mga action na gustong gawin nila require some realignment. Yung isang bagay na yan is the procurement of mga necessary equipment at saka mga supplies, no? Hindi lang sa bibili, kailangan i-streamline natin yung buong supply chain. Yung customs, lahat-lahat ng bagay, ang laki ng epek kasi marami din mga congestion dito sa issue sa magpasok ng mga imported materials.
But the BOC is helping a lot. We are getting direct contact with them. Kung may problema, they've been extending all the assistance. Tungkol naman dito sa yung bagong power, one of the area I think is just as important, yung ma-maintain ng mga presyo at saka wala yung hoarding, wala yung profiteering. Sa ngayon, pero on the other side, yung mga supplies ngayon, like mga members namin, they are telling me, Sir, tumataas ng mga importation kasi alam din mga ibang bansa, yung mga supplier, na gipit ang supply. Biro mo sa Europe, kung saan-saan sa America, they're all after the same thing. Yung mga personal protective equipment, yung mga guantes, yung mga mask, lahat na itong bagay, naging shortage. So, this is something that we have to work with the DTI on allowing certain flexibility in the price. One thing that I can share with you, itong bayanihan, yung One Act, to heal, no? For me, it's like together as one. Private, government, and the general population. We're all in this act together. Itong bagay na we are also now working or collaborating with ADB. I'd like to share this with the public. ADB has been generous. They have allocated $5 million to provide food packages for those areas that are really far from the like malls or far from the area where they can get supplies. So we are working this jointly, PCCI, PhilExport, at saka FFCCII, to work with the local government and with the military for logistic to bring all of these things to the most to the places where there are a lot of poor that needs to be fed. Okay, sir, pero base din sa mga report na narinig natin kanina regarding this, there's still that possibility, worst case scenario, na mangyari yung takeover ng Pangulo in the event nga na mayroong mga private establishments na hindi na makapag-commit or at least hindi na magampanan yung kanilang tungkulin. Is this something that you are also amenable to? No. Actually, the President doesn't need that power. We are supportive in that. Ang problema ngayon talaga, kulang na yung mga workers. Hindi makakapasok yung mga trabahador namin. That's one of the area we have to work out how we can screen the workers through proper testing na yung mga malusok that they still can work. They have to come and work in the factories. Like in my factory, I can hardly get them. Unang-una, ang daming checkpoint. Kulang daw sila ng papeles. And at the same time, takot sila baka mahawa sila sa sakit. So this is something that between government and private sector and the Department of Health, that how will they give priorities to this sector that is manufacturing. Pag huminto ang manufacturing, wala na, short tayo. I'm not trying to say it's good that the private sector are still holding on. The supply chain tuloy-tuloy pa rin. Yung mga importation, pumapasok pa rin. But it's question of now the manpower. The manpower to run some of these factories. Maski na may power si Presidente to ask a factory to open, wala naman tao. So this is something that this has to be worked out. The logistic of this should be worked out in the nearest possible time na we can get this moving. Sir, given all that, meron na ba kayong napag-usapan, at least nahihingi ninyo na safety nets mula sa business sector nang sa gayon magampanan pa rin ninyo yung tungkulin ninyo despite this crisis? Yung safety net, social safety net, sa DOLE, nag-allocate sila na yung mga displaced workers na 5,000 each, no? Pero short term lang yon. But you still have to apply. May proseso dyan. So, I mean, a lot of companies are are availing of this assistance to help, no? On the other side, you can see the response on the financial sector. Ang governor of Central Bank, si Mr. Ben Diokno, today I heard he announced that the reserve for the banks, is reduced by 2%. So that would allow more funds, to be for the banks, to extend to those companies that are in need of funding.
And on the other side, I'd like to share also, ADB has also announced that they are extending loans, no, to businesses, private sectors, na hindi naman kailangan yung sovereign guarantee. So itong bagay nito, I think it will help, no, itong mga financial side of it. Yun lang ang itong mensahe ko sa government officials, lahat yung mga frontline caretakers natin. Kulang sila sa mga protection gear. Kawawa naman sila nakaharap sa mga may sakit, and then nahahawa din sila. Alam mo naman, you heard about some doctors who, sad to say, doctors and nurses na were fatality of the COVID-19. So I hope that the DOH can bring in the private sector, no? Itong problema ngayon is not just having the supply, but it's having be able to implement. In the implementation, I think the private sector, with the managerial skill, no, can help really, help the government, DOH, implement some of these tests. Ang dami ngayong mga PUM, that needs to be tested, but they cannot go to hospital, malayo, at saka ang hospital, may mga hospital naka-red zone na, kasi sa dami na hawa ng sakit. If you go there, ang probability na mahahawa ka rin is very high. So even in some of the communities, they're opening either schools, here in San Juan, I think they might open the arena, so that these are bigger places na wherein you can have those people tested. So itong bayanihan na, although it's a law, but I think for the Filipinos, it's really the spirit of bayanihan. Everybody chipping in whatever they can do. Okay. Thank you very much, Sir George Bersalon from the Philippine Chamber of Commerce and Industry. Thank you, Jess. Okay. Lampas 500 na nga po ang bilang ng mga nagpositibo sa COVID-19 sa Pilipinas base sa datos ng DOH ngayong umaga. Para sa iba pang detalye, nagbabalita live si Maricel Halili. Mase, may reaksyon na ba ang palasyo tungkol sa Ipinasang Bayanihan Act? Ano ang inaasahang susunod na hakbang ng administrasyon kontra nga dito sa banta ng COVID-19? Nako, Chester, unfortunately, hindi kasama si Cabinet Secretary Carlo Nograles doon sa laging handa briefing this afternoon, kaya hindi pa nakakapagbigay ng opisyal na pahayag ang Malacanang tungkol nga dyan. Kanina, sinubukan din nating humingi ng official statement mula kay Presidential Spokesperson Salvador Panelo, but up until now, wala pa rin tayong nakukuhang response. So we're still waiting kung ano yung mga plano nila, yung mga susunod na hakbang following nga yung passage ng panukalang ito. Pero kahapon, nabanggit din naman ni Secretary Nograles na ang pinakang purpose lang naman why they're asking for special powers for President Duterte is para lang magkaroon kumbaga ng mas flexible na kapangyarihan ng Pangulo para magkaroon ng adjustment doon sa mga budget allocation dahil nga yung 2019 na pagdadraft nila para doon sa 2020 national budget, hindi naman na-consider na magkakaroon ng pandemic ngayong taong ito. Chester? Okay, Mase, doon naman sa usapin ng supply ng test kits, ilan pa ba ang inaasahang darating sa bansa? Inanunsyo nga ng gobyerno na meron pa tayong 100,000 test kits na nanggaling sa China na makakatulong din para nga doon sa mga lumulobo na number of COVID-19 cases dito sa Pilipinas. Pero napag-usapan na rin lang natin yung test kits na yan dahil alam naman natin in the past few days naging controversial talaga yung ilang mga opisyal ng gobyerno na talagang nauna pa sa pagpapakuha ng tests para sa COVID-19 kahit na asymptomatic sila. Kanina, nahinga ng panayam itong si World Health Organization Representative Dr. Abi. Tungkol nga dyan, kasi kahapon, merong inilabas na official announcement ang Department of Health na sinasabi nila na wala raw VIP treatment na nangyayari, pero kaakibat nun, meron din silang nakalagay dun sa kanilang statement saying na with courtesy accorded to officials holding positions of national security and public health. So dahil nga dito sa phrase na ito, inulit ng WHO yung kanilang recommendation sa ating Department of Health
na kailangan bigyang priority doon sa mga test kits yung mga kapatid natin na merong severe pneumonia at saka yung merong acute respiratory syndrome, yung mga elderlies. Kasi ito yung mga kailangan daw na ma-check agad whether COVID-19 positive dahil dito magmumula kung ano yung magiging solusyon para sa kanilang cure o kung ano yung mga susunod na hakbang ng ating mga health workers. At the same time, ito rin kasi yung pagmumulan ng hakbang kung kailangan magkaroon ng contact tracing. So malinaw na dapat talagang panindigan nila na walang mga VIP treatment. Okay, malinaw yan, Mase. Well, Mase, may dagdag bang direktiba para sa mga health workers at iba pang frontliners? Oo. Ngayon, aminado yung World Health Organization, Jester, na kulang talaga yung ating personal protective equipment o yung mga tinatawag na PPE. Kaya nga nakakapagtaka kasi kanina may nabasa rin ako na quote from a congressman saying na fake news daw yung shortage ng PPE. Mukhang hindi mulatang mata nitong congressman na to dahil mismong yung Department of Health na at saka yung WHO ang nagsasabi na meron tayong global shortage ng PPE. So malinaw naman yun dahil sinabi na nga ng DOH na bagamat meron tayong enough money para bumili ng mga PPE, including nga yung mga face masks, hindi rin naman talaga tayo makaprocure dahil nga wala naman tayong bibilaan dahil nga dito sa shortage na ito, no? So ang panawagan ng WHO kanina, sabi ni Dr. Rabi, ipagpaubaya talaga natin yung mga face mask at yung ibang mga protective gear doon sa ating mga health workers dahil sila talaga yung mga frontliners. Although, kinlaro nila that they are not encouraging the people to use yung mga do-it-yourself face mask, sinasabi kasi nila na itong mga DIY mask daw na ito, hindi naman talaga siya 100% protection yung maibibigay sa mga tao. Pero merong certain level of protection na maibibigay din ito. So ang sinasabi rin ni Dr. Rabi, bagamat hindi nila hinihikayat yung paggamit nito, they are not discouraging the people to use it. Kasi any kind of protection is better than no protection. So better use it dahil nangyayari nga ngayon na meron din talaga tayong shortage sa face mask. Okay, Yes, Mase, dyan ka lang, pagpapatuloy natin yung usapan natin as we continue the discussion over at One News, 1PH and Radyo 5. For now, that's the latest on the coronavirus crisis. For News 5, I'm Jess De Los Santos. We are One News.